Type 2. Ito nga. Ito ako sa... Ito dito yan. Hi! It's me, Angela, and welcome to my channel. So for today's video, gagawa tayo ng chocolate chip cookies. So may guest ako ngayon, special guest. E walang iba kundi si... Gaya na ba? Ang taga-tikim ng dough. So meron ako na ingredients. Nakahalatag na dito. Yan, mga pao. Yun. Ano ko na yun? So, first, yung white sugar. Yan. Second, yung brown sugar. One teaspoon ng salt pala. 1 na lang po, di ba? Wait. Ano sa Nebeya? 1 cup ng butter, melted butter. Mamaya, tablespoon. Ayan. So, malalaman natin kung cookies ba binibake natin o... Salted cookies. Yan. Bus lang butter. Yan. Ayan, wala na siyang lumps para sa amin. Maglagay tayo ng 2 itlog. Dito muna ilagay, baka may maisamang siya. Two teaspoon ng vanilla extract. Pag ganito na yung consistency, ano nga ba yan? Pag parang caramelize na siya, pwede na akong tigilan yung whisk. Ayan na. Yan, ganyan. Then, magko-fold na ng flour. Next is to sift yung flour and baking soda. Tapos, pag ganyan na yung consistency, parang ano? Parang rubber. Rubbery. Yan. Lagay na tayo ng chocolate chip. Bebos mo yung chocolate. Basta tayo mag-fold. So, pwede siyang i-chill ng 30 minutes, pero kami i-chill naman siya ng overnight for more complex flavor.
Para daw, deeper yung toffee-like flavor na. Saka yung color. So that's it guys. Thank you for watching. Tapos na yung pagpiluto namin ng chewy chocolate chip. Ano sabihin mo? Join us again as we cook your favorite dishes. So please like and Subscribe. if you haven't yet, and see you on the next video. Comment what you want us to cook next time. Wow.